Guys, ito nga pala yung nabili kong venetian blind na ikakabit ko ngayon. So, umpisa na natin. Ito nga pala guys, nabili ko sa mall, no? Pero kung gusto nyong mas mura, so marami to sa Lazada saka sa Shopee. So, mga nasa 250 pataas ang price nito. So ito nga pala guys yung mga bracket niya saka yung clamp, no, na ikakabit natin sa wall. Ito nga hawak ko sa kaliwa, ito po yung bracket niya, tapos ito yung nasa kanan, ito po yung clamp nyo. So nakita nyo po yung butas na yan, ipasok nyo lang siya dyan, tapos i-twist nyo po pakaliwa, katulad po nyan na nakikita nyo. Yan, so yan na po ang itsura niya, no. So tara, ikabit na natin. So guys, hanggang dito na lang po. Sana po ay may natutunan ka sa video ito. At kung may natutunan ka po, huwag niyo pong kalilimutang i-like, i-share, at pakipindot na lang po ang subscribe button. Marami pong salamat. Bye-bye!